Dito sa video na to, pag-uusapan natin ang access point. Access points or AP kung tawagin, it operates on layer 2 ng ating OSI model. Then, provide wireless access. Ang ibig sabihin niyan, provide network access dun sa ating mga node or device. Yung node or device na tinatawag, ang example niyan ay ito, switch, mga computers natin, itong mga laptop na yan, yan ang ibig sabihin niyan. Yung salitang end devices and endpoints, okay, they are used interchangeably because this is the reason, no? Because they are internet capable computer hardware device on a TCP/IP network. So, yun ang ibig sabihin ng provide wireless access. Not only that, it extend yung access because of our layer switch. Ayan. Makikita mo rito, on the screen, meron tayong router, ayun ang switch. Wala namang capability si switch para transfer wirelessly because they are wired, connected to each other. Pagdating dito, ito ang access point natin. Ito yung AP natin. Yan. At itong access point natin, wireless radio signal siya. Ito yung wireless radio signals na tinatawag. So, that form ay wireless local area network or yung tinatawag na WLAN, wireless LAN. Now, operates in stand-alone. Dito muna tayo. Ayan. Dito sa ating network scenario, ito rin tinatawag na stand-alone. Kasi meron siyang kakayahan, kapasidad na magdesisyon to forward that frame. So, si access point, gumagamit siya ng Wi-Fi frame to transfer back and forth. And then, meron din siyang Ethernet frame to communicate kay switch or through wired. So, meaning to say, meron siyang sariling decision making na tinatawag. Here, by radio signals, Wi-Fi frame. Dito naman, directly connected, wired, ay na tinatawag na Ethernet frame. So, yung ating access point, ang pinagkaiba niya, pagdating dito naman sa susunod, lightweight, okay, or LP or LWAP, lightweight access point, ang pinagkaiba niyan is walang sariling decision making. Yung ating lightweight access point against dito sa ating access point. Ito yung itsura ng ating access point. Okay? Meron siyang sariling decision making. Pwede natin siyang i-connect wired sa switch. And then, it can transfer back and forth. Sabi ko nga kanina rito. And then, of course, wirelessly connected doon sa kanyang mga devices through Wi-Fi frame. And then, transfer naman back to the router or to the switch. Exchange communication. Yung tinatawag na Ethernet frame. May kakayahan siya. Kaya siya tinawag na standalone. Pero, kay lightweight, wala. Gumagamit siya ng we're dancing back and forth here on the whiteboard. WLC. Ayan. Importante yan pagdating sa exam mo sa CCNA 200-301. Wireless LAN controller. Yun ang ibig kong sabihin. Kasi, pagdating dito sa communication, wala tayo rito, no? Tingnan mo na lang dyan sa picture. Ayan, ipopost ko. Okay, nakita mo na ngayon yung tinatawag nating wireless access point. Kinakailangan niya ng WLC. Yung WLC is wireless LAN controller. Ito, papakita ko rin sa'yo. Yan, tingnan mo sa video. Ngayon, ang decision making niyan, kapag nag-send yung computer, yung laptop natin,
papunta doon sa ating access point, yung nakita mo kanina sa picture, hindi siya magde-decide. Ibabato niya yan doon sa WLC. Yung nakita mo rin kanina sa picture, yung WLC na wireless LAN controller natin. Then, si wireless LAN controller, dahil built-in siya ng configuration with built-in siya with configuration and security. Okay? So, siya ang magde-decide. Hindi yung ating wireless access point. Understood? Next, AP's Broadcast SSID. Ito yung tinatawag na Service Set Identifier. Itong makikita mo rito, itong AP natin, Broadcasting SSID. Yan ang trabaho niyan. Ang ating access point is broadcasting SSID. So yung mga tinatalakay lang natin dito is yun yung mga importante pagdating sa exam. At yung wala at hindi mo natagpuan dito, gaya na sinabi ko sa iyo, kung bago ka lang at ngayon mo lang napanood itong video na to, balikan mo yung mga nakaraang video ko. Lagi kong pinapaalala sa iyo that this is not a basic. This is an advance for a person like you who wants to take the CCNA exam or 200-301 exam. At least, konti lang, meron kang basic networking knowledge. Okay? So, AP's application, parang AP's, mali. Access points uses CSMA-CA. Yung CSMA-CD, collision detection, yun yung sa hub. Okay? So, kung matatandaan mo, hindi man natin tinalakay yun, yung CSMA-CD, doon sa hub, kasi actually pinagtatanggal na yun eh. Yun ay binibigyan ko lang sa yung idea as a backup para konting refresh pagdating doon sa basic networking. Pero yung CSMA-CD, yun yung sa hub, okay? Magkaiba yun, sa wired connection yun. Pagdating sa wireless, ito yung CSMA-CA. Ang ibig sabihin is carrier sense, multiple access, collision avoidance. Ganito yan. Para ba natin papalawanan? Let's say, ito yung access point natin. Ngayon, magsisend ito si ating, let's say, sabihin natin si PCA, ito si PCB. So, yung collision avoidance, dinagdagan siya ng technology si CSMA-CA ng RTS and CTS. Yan yung dinagdag dyan kay CSMA-CA. Anong ibig sabihin ng RTS? Doon muna tayo kay RTS. Kapag nag-send ito ng data, magtatanong muna yan, question mark. RTS. Meaning, request to send. Parang nagpapaalam. Kung clear yung wire, the signal is clear. There's no any communication. So, free lahat sila. O free si ating AP, access point. Then, magsasend siya ng request to send or vice versa. Then magre-reply again access point ng CTS. Yan. Clear to send. Doon lang mangyayari yung ating communication. Kasi on the fly natin ginagawa. Wala tayong mga script dito, dire-diretso kung sinasabi sa'yo, i-explain ko sa'yo yung mga technologies dito. So, pasensya ka na kung nagkakamali-mali tayo ng konti lang. Now, multifunction access point. Sipin mo na lang. Sa bahay mo, kung ikaw ay nasa Oman, meron kang Ooredoo dyan, or Omantel, di ba? Pag ikaw yung nag-subscribe, yung function ng router mo na ibinigay sa iyo ni Omantel or ni Ooredoo, yan ay multifunction access point. Bakit? Pwede siyang router, pwede siyang switch, pwede siyang wireless access point, and standalone. Hindi mo na kailangan ng WLC. Saan ba natin ginagamit yung wireless LAN controller? Let's say, sa first floor building, nasa first floor ka lang as an IT administrator, tinanong ka ng boss mo, ano ang kailangan kong wireless access point dito sa first floor building? So, dahil di mo naman kailangan pumunta ng second floor at yung mga staff mo hindi naman nagro-roaming or kung saan pumupunta, sa first floor lang sila, kailangan mo lang yan, standalone, ayos na yan. Pero kung first floor, second floor, may mga palapag,
kailangan mong i-manage yan. Hindi yan kaya ng standalone. Kailangan mo lang ng isang wireless LAN controller and then to control those APs or yung tinatawag na access points. So, kung may mga palapag at may mga floors, kailangan mo ng access point or wireless access point na merong wireless LAN controller. So, I think that's the end of our conversation dito sa ating simpleng video for our access point. Susunod ng video ng I think AP or access point architecture. Susunod na yan.